Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng inabraw at inasal na manok at meron tayong sausawan, toyo mansi, ang drinks natin, tubig. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibit, malinis na yung kamay namin, mga taking Kapampangan. Ang nag-request po ng inabraw ay si Ma'am Grace Aviles. Ayan, Yes, ito na eto na po po yung request nyo. Kain na po tayo mga kapudibit. Manta na po. Pasok po tayo. Ay, sige. Ito yung ano. Yan. Ito sa akin. Oo. Sige. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibit. Manta na po. Ay, message. Parang dining-ding siguro to, ne? Ay. Puro siya ano? Gulay. Parang pinakulo lang din sa ano, bagoong isda. No. Bulaklak ng ano? Kalabasa. Kalabasa. Ayun, gulay. Kanyaman. Sa pupa. Masarap yung sabaw.
Sarap. Gulay tayo. Sarap ang gulay. Ang gulay. Sarap ng pagkakayot pa mo. Ay, tumba. Toyo. Tumingin pa ako. Meron pa ako ba? Kaya naman. Ito. Natapin yung toyo mo. Islam. Sarap. Magluto na po kayo ng ano yan? Inabraw. Inabraw. Masarap po. Para lang siyang dinengdeng. Ayan, magsi-shoutout po ako. Shoutout po kay Laura Lee Padilla. At pinapa-shoutout po sa Red Planet Hotel Clark. Especially kay Nancy Mondoy from Tita Lori. Ayan. Mark Anthony Catoera and Catoera and Castro Verde family. Shoutout po from Cabanatuan, Nueva Ecija. Lita Manya from Zamboanga.
Jerose Flores, Aileen Vlog, shoutout po ang kanyang unika hiha na si Christine Olila. Ayan, shoutout po. Sky Losada, shoutout daw po kina Ruthie Haji, Marlita Rosada, family from Capiz. Ayan. Vivian Galvez from Nueva Ecija, Bella Angela from Bislig City, Sheni Den Vlogs from Rojas City, Capiz, Maria Rachel Quinto from Dagupan, Eva Jane Pinesa, Elizabeth Manyo at sa shoutout daw sa mga apo niya sila, Altea Samantha, Sam Gabriel Manyo from Nueva Ecija, Julie Tabuha, pinapasya ng kanyang mama and papa na sila, Juliet ay Jose and Juliet Bragas from Antonio Ramon Isabela. Ayan. At sa mga anak niya na si Kurt and Humber. Ayan. At sa asawa niya na si Angelo. Ayan. Shoutout po. Joran Paloma. Ayan. Shoutout po Joran Paloma. Crisanto Latoha. Flynn Anesed. Elizabeth Gutierrez. Ina Sereno. Manny Lorelia. Maria Teresa Orsbach from Florida, USA. Miss Gia, Nita Oronico from May Kawayan, Bulacan, at sa Solo Friends ng Barangay Bitin Bay, Laguna, at kay Jocelyn Cruz. Ayan. Shoutout po sa inyo lahat and salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Tita Olivia, shoutout po. Tita Cynthia, Tita Nelly Pineda, shoutout Baby Alison, Catherine Bugoy, at sa inana ko, shoutout sa inyo lahat. We love you all. Yes, mga kapudibis, agi sabi na naman yung pamangan mi, anak kasi kanyaman. Kaya kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo palagi. We love you.